Ayan, shoutout sa mga kaibo natin dyan. Yan, pasilip ko lang sa inyo itong mga inakay ko na kalapate. Ang dumami na. Yan, isa-isahin natin. Papakita natin yung mga inakay. Ayan. Ayan, may dalawang piraso dito. Ayan, mabilisan lang. Dalawa. May dalawa din dito. Ayan. Daming kalapate ha. Eto, may dalawa pa rin dito. Ayan. At may dalawa rin dito. Ayan. Papakita natin mga pinakay natin. Mayroon isa dito. Ayan, medyo malaki na. Uy, huwag ka tatalon. Bawal tumalon. Ayan. Diba? Ayan, mayroon pa. Ayan, kasama yung inahin. Ayun, yung inakay niya. Ayan. Ayaw magwalay. At mayroon pa dalawa dito. Ayan, o. Ayan, o. Ayan. Dami nating inakay ngayon. Ayan, may singsing na yan. Ayan, nalagyan. Ay, wala pang singsing. Ayan, mamaya lalagyan natin yung singsing yan. Ayan, thanks for watching and God bless everyone.